Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amos. Taong 1990, Sorsogon. Noong 1990, ang mga balita ay kumakalat lamang sa pamamagitan ng bulong-bulungan sa kanto o sa mga kwentong kutsero sa pantalan. Si Amos, isang payasong taga-Maynila na sanay sa ingay ng Quiapo at liwanag ng Luneta, ay napadpad sa malayo at tahimik na lalawigan ng Sorsogon. Dala ang kanyang kupas na maleta, ilang makukulay na lobo, at ang kanyang sikat na puting kolorete sa muka. Tinanggap niya ang isang imbitasyon mula sa isang mayamang pamilya sa isang tahimik na baryo malapit sa paanan ng Bulusan. Maulan ng gabi nang makarating si Amos sa mansyong gawa sa kahoy at bato. Sa labas pa lamang, napansin niya na tila may malina. Wala siyang nakikitang mga tao, walang naririnig na mga tawanan na karaniwang sumasalubong sa isang payaso. Naunawaan naman niya kasi nga umuulan. Pero yung simoy doon ng hangin, sadyang kakaiba sa mga probinsyang kanya nang napuntahan. Pagpasok niya sa isang malawak na bulwagan, nakita niya ang mga bisita. Nakasuot sila ng mga formal na barong at saya, ngunit lahat sila ay nakaupo ng tuwid, walang kumukurap at pawang nakatitig lamang sa gitna ng entablado. Kalaunan, may isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya na nakasuot ng itim na damit. Ito ang may-ari ng bahay, ang taong nagpadala ng imbitasyon. Magbihis ka na. Kanina pa nagsimula ang pagdiriwang. Nang marinig niya ito, kagad siyang naghanda. At pag-akyat niya ng entablado, hindi na siya nag-alangang magpatawa. Gumawa siya ng mga hayop gamit ang lobo. Sumalo ng mga kadenang may bolang apoy sa dulo at kung ano-ano pang mga bagay na nakasanayan na niya. Ngunit kahit anong gawin niyang biro, walang tumatawa. Ang tanging naririnig niya ay ang paghampas ng ulan sa bubong at mabigat na paghinga ng mga manonood na tila naglalaway sa pananabik. Hindi sa kanyang talento, kundi sa isang bagay na paparating. Nakakailang ang ganoong pangyayari sa puntong maging siya man nahihiya na sa kanyang ginagawa. Isa itong malaking insulto at bangungot para sa isang payaso. Matapos ang kanyang huling palabas, sa hindi inaasahang pangyayari, biglang namatay ang mga malalaking gasera. Tanging ang mga kandila sa paligid ang nagbigay ng malamlam at nakakapangilabot na liwanag. Doon na nagsimula ang trahedyang hindi malilimutan ni Amos. Mula sa malaking pinto sa likod, 4 na lalaking nakasuot ng barong ang pumasok. May pasan silang mahabang kawayan na sa unang tingin pangkaraniwan lang. Ngunit nang makalapit na ang mga ito, nanlaki ang kanyang mga mata sa ilalim ng makapal na kolorete sa muka. Sa kawayang yon, nakatali ang isang lalaking hubot-hubad. Nakagapos ang mga kamay at paa nito sa katawan, tila isang baboy na nakatakdang ilitsyon. Ang lalaki ay may busal sa bibig, nanginginig ang buong katawan, at ang kanyang mga mata ay puno ng matinding takot at pagsusumamo. Paglapit nito sa entablado, lahat ng mga manonood ay tumayo at sabay-sabay na binigkas ang mga katagang. Ang handog ay nakahanda na. Oras na ng hapunan. Inilapag nila ang kawayan sa gitna ng mesa. Ang matandang kumausap sa kanya ay kaagad na lumapit, kasabay ng pag-abot nito sa kanya ng isang matalas na kutsilyong yari sa pilak na kung saan ang talim nito ay kumikinang sa ilalim ng liwanag ng mga kandila. Ikaw ang aming panauhing pagdangal, Amos. Ika'y mula sa Maynila. Malinis ang iyong dugo, kaya ikaw ang magbubukas sa aming piging.
Habang sinasambit ito ng matanda, ang mga ngipin nito ay tila nagiging matulis sa kanyang paningin. Sinasabayan din niyo ng kakaibang tunog, dulot ng dahan-dahan itong pagkiskisan. Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad na nanginig ang kanyang mga kamay. Gusto niyang tumakbo, ngunit napansin niyang ang lahat ng pintuan ay nakakandado na. Ang mga bisita, na kanina ay mukhang kagalang-galang, nagsimula ng gumapang papalapit ng mesa habang ang kanilang mga leeg ay humahaba at ang kanilang mga balat ay tila nagbabalat ahas. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, pilit nitong ipinagpilitan ng kutsilyo habang mahinahon sa kanyang nagsasalita. Kailangan mo, Amanos. Dahil kung hindi mo siya papatayin, ikaw ang ipapalit namin sa kawayang yan. Nang marinig niya ito, kagad niyang tinanggap ang pilak na kutsilyo. Pero imbis na ilaslas ito sa leeg ng biktima, mabilis niyang ginamit ang talim upang laslasin ang mga lubid na gumagapos sa kamay at paa ng lalaki. At nang makalagan niya na ito, kagad niya itong pinatakbo. Nagkagulo ang mga nilalang sa bulwagan. Ang kanilang mga formal na kasuotan ay napunit, habang ang kanilang mga katawan ay bumubukol kalakip ng paghaba ng kanilang mga kuko. Nang masipat ito ng matanda, bigla itong naglabas ng isang nakakapanindig balahibong ungol na yumanig sa buong mansyon. Gayunpaman hindi siya nagpatinag. Hila-hila niya na noon ang lalaking hubad. Pilit silang naghahanap ng malulusutan, habang ang mga bisita naman ay mabilis na gumagapang sa mga dingding at kisame, tila mga dampuhalang butiki na nag-aabang ng masisila. Naipit sila sa dulo ng pasilyo. Sa harap nila ay ang naglalaway na matanda, at sa likod nila ay ang mga saradong bintanang may rehas na bakal. Wala na kayong mapupuntahan, papayaso. Ang Sorsogon ay hindi tumatanggap ng mga bisitang hindi marunong makisama sa hapunan. Sa mga sandaling yan, akala ni Amos ay katapusan na nila. Ngunit sa harap ng hindi maipagkakailang kamatayan, ang lalaki na kanyang iniligtas ay biglang humawak sa balikat niya. May kinuha ito mula sa kanyang bibig, isang maliit na bagay na kanina pa nitong itinatago sa ilalim ng dila. Pagbaling niya ng tingin dito, bumungad sa kanya ang isang bilugan na bato na nakabalot sa isang misteryosong ugat na ubod na ng tanda. Maya-maya pa, sa gitna ng kadiliman, biglang nagliwanag ang bato. Ito ang naghudyat para tumingin sa kanya ang lalaki habang nagwiwika ng, Kapit sa kamay ko! Sa isang iglap, ang liwanag mula sa anting-anting ay lumikha ng malakas na enerhiya, sapat na para patalsikin at pasuin ang mga aswang. Ang hangin sa loob ng mansyon ay tila naging isang kuryente, dahilan para hindi kaagad makabangon ang mga nilalang. Maya-maya pa, muli itong sinunda ng malakas na pagsabog ng liwanag hanggang sa mapaungol na ng malakas ang matandang nag-impita sa kanya. Bahagyang nabulag ang mga ito, kaya naman ito na ang ginamit nilang pagkakataon upang makatakas sa lugar na yon. At sa isang kisap mata, pagmulat ni Amos, wala na sila sa loob ng mansyon. Nakatayo na sila sa gitna ng masukal na kagubatan, malayo sa ilaw ng kabihasnan. Ang ulan ay tila huminto na rin, at ang tanging naririnig nila ay ang mabilis na pagtibok ng kanilang mga puso. Maraming salamat. Napakalaki ng tulong na ginawa mo. Nang marinig niya yon, tsaka niya naintindihan ang sinasabi ng lalaki. Gumamit kasi ito ng dialektong alam niya para lamang magkaintindihan silang dalawa. Habang tinitingnan niya ito, napansin niya ang anting-anting na hindi lang isang bastang bato. May mga ukit ito na tila gumagalaw.
mga ukit na tila nagsasalita sa kanyang isipan. Teka lang. Saan tayo pupunta? Wika niya habang pinupunasan ang mga kolorete niya sa muka. Malalim pa ang gabi. Kailangan nating magtago sa bundok. Dahil ang anting-anting na ito ay siya ring hinahanap nila para buksan ang pintuan ng kabilang mundo. At ngayon, kasama ka na sa kanilang listahan. Matapos maituro ng lalaki ang direksyon, kagad nila itong tinahak. Ngunit habang naglalakad sa dilim, may narinig siyang isang pamilyar na tunog mula sa malayo. Ang tunog ng isang malungkot na tawa ng payaso. Dahil dito, kaya bigla siyang napahinto sa paglalakad. Ilang beses niya itong hinanap pero wala siyang makitang lugar na maaaring pinagmumulan nito. At pagkaraan lang ng ilang oras, ang lamig ng madaling araw sa Sorsogon ay tumatagos na sa kanyang manipis na damit. Ngunit mas matindi ang lamig na dulot ng tawang kanina niya pa naririnig. Amos, nasaan ang lobo ko? Isang boses na sadyang pamilyar. Isang boses na parang sa sarili niyang boses na pilit na pinapalaki at binabaluktot. Lumingon siya sa pinanggalingan ng tunog sa may bandang paanan ng bundok kung saan naroon ang malaking puno ng sampalok. Mataas ang lokasyon ng lugar kung saan sila naroon, kaya kaagad niyang nakita ang ilalim nito na kung saan may nasipat siyang isang anino na dumaan. Nakasuot ito ng eksaktong kopya ng kanyang makulay na damit, ngunit ang mukha nito ay hindi gumagalaw. Parang maskarang porselana na nakapako ang ngiti. Dala ng takot, hindi niya maiwasang tanungin ito. Yun bang kahit malayo yon, pakiramdam niya maririnig nito ang kanyang tinig. Sino ka? Ano ang kailangan mo? Nang marinig ito ng kanyang kasama, kagad nitong hinawakan ang kanyang braso. Huwag kang titingin sa kanyang mga mata, kaibigan. Yan ay urua, ang espiritong kumukuha ng anyo at ginagamit na pananakot sa lugar na ito. Ninakaw nito ang iyong pagkatao habang ikaw ay nalilito. Ngunit nang marinig niya ang lahat ng iyon, huli na ang lahat. Ang urua ay nagsimula ng gayahin ang kilos niya. Nagsimula itong magsalo ng bola, pero sa halip na mga bola ang sinasalo nito, yon ay ang mga putol na daliring may mga singsing na pagmamay-ari ng mga nakaraang biktima ng mansyon. Dahil sa pangyayari, kagad namang naramdaman ng kanyang kasama ang pag-init ng anting-anting nito. Ang liwanag nito ay naging kulay ube na tila nagbibigay ng babala sa mas malaking panganib. Amos, kailangan nating makarating sa sapa bago sumikat ang araw. Kapag naabutan tayo ng liwanag kasama ang urua, habang buhay ka nang magiging bahagi ng kanyang pagtatanghal. Magiging isa kang rebulto ng payaso sa loob ng mansyon kung saan ka huling nagtanghal. Nang marinig niya ito, kagad naman niyang sinunod ang nais ng lalaki. Ang bawat hakbang ni Amos sa maputik na lupa ay sinasabayan ng tunog ng mga kampanilya sa kanyang sapatos. Habang tumatagal, mas lalong lumalakas ang tunog nito na para bang itinuturo ang kanilang kinaroroonan sa nilalang na humahabol sa kanila. Kalaunan, nakarating sila sa pangpang ng isang mabilis na agos ng tubig. Ngunit sa gitna ng sapa, nakatayo ang matandang nag-imbita sa kanya. Hindi na ito mukhang tao. Ang kanyang leeg ay nakapulupot sa kanyang sariling katawan na parang ahas. At ang kanyang mga mata ay wala ng balintataw. Puro puti na lamang. Ibigay mo sa amin ang mutya ng bulusan, ukloy. At hahayaan ko ang payasong yan na makabalik ng Maynila. Magiging malaya ka na rin. At kailan may hindi na kita gagampalain. Kung hindi, kakainin ko ang kanyang boses
at gagawin ko siyang piping saksi sa aming piging habang buhay. Nang marinig ng lalaki ang sinabi nito, hindi nito maiwasang mapatingin sa kanya. Ang anting-anting ay mabilis na tumitibok na parang isang puso. Amos, may isang paraan para matalo sila. Pero kailangan mong gawin ng isang bagay na hindi mo pa nagagawa sa buhay mo bilang payaso. Ha? Ano naman yun? Kailangan mong ipakita sa kanila ang tunay mong mukha. Nanginginig man, dahan-dahan niyang inalis ang lahat ng koloreteng naiwan. Siya nga pala, pinuno. Sa taong ito, ang kolorete ng mga payaso ay hindi pa basta-bastang nabubura. Gawa ito sa makapal na parang grasang pintura na nangangailangan ng langis para matanggal. Kaya naman para maipakita ang mukha niya, ginamit niya ang laylayan ng kanyang damit para gawing pangkalos. Napakagaspang nito, kaya sa bawat hagod, ramdam niya ang hapdi sa kanyang mukha. Pilit niyang binakbak ang puting pintura na tila naging pangalawang balat na niya sa loob ng maraming taon. At habang nabubura ang puti at pulang kulay, unti-unting lumitaw ang isang bagay na ikinagulat ng kasama niya. Sa kanang bahagi ng kanyang muka, may isang malaking peklat na hugis bituin na tila itinimbre sa kanyang balat. Ngunit hindi lang ito basta peklat. Ito ay umiinit at naglalabas ng usok sa tuwing tumatama ang liwanag ng anting-anting ni Ukloy. Matapos itong ipakita ni Amos, kaagad namang bumulong ang matandang nasa sapa. Ang boses nito ay puno ng halo-halong takot at pagkamangha. Isang markado. Ikaw ang anak ng huling tagapagbantay na tumakas mula sa amin. Tunay ngang maliit ang mundo. Tingnan mo nga naman. Tumakas ang ama mo para makalayo. Pero sa bandang huli, ang kanyang anak ay ibinalik. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang urua na kanina ay tumatawa ay biglang tumigil at napaatras sa dilim. Ang peklat ni Amos ay nagsimulang tumibok ng kasing bilis ng anting-anting. Dahil dito, kung kaya't agad na lumapit sa kanya ang kanyang kasama. Amos, hawakan mo ang anting-anting. Ang dugong dumadaloy sa peklat mo ang susi para magising ang tunay na lakas ng mutya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi na siya nag-atubili. Kagad niyang hinablot ang bato mula sa kamay ni Ukloy. At sa unang pagdikit ng kanyang balat at ng anting-anting, isang nakakabinging tunog ang umalingaw-ngaw mula sa mga kagubatang nasa malapit. Ang peklat ni Amos ay nagliwanag ng kulay ginto na tila isang buhay na baga. Matapos nun, may isang kakaibang puwersa na bigla na lang lumiwanag hanggang sa ang matanda ay sumigaw sa galit at tumalon patungo sa kanila. Mabilis na nagbago ang anyo nito, sa puntong ang mga kuko nito ay parang mga naging karit na handang humiwa sa katawan nila. Ngunit bago pa man ito makalapit, isang pader ng purong liwanag ang lumabas mula sa kanyang katawan. Kalakip nito ang pagyanig ng mga puno sa paligid, kasabay ng pagkulo ng tubig sa sapa. Ang anyo ng payaso na ginagaya ng urua ay biglang natunaw, naging itim na usok na lamang na mabilis na nilamon ng hangin. Paghupa ng liwanag, si Amos ay nakaluhod na sa putikan. Hinihingal at halos hindi makapaniwala. Ang matanda at ang kanyang mga kasama ay nawala na, ngunit nag-iwan sila ng isang nakakatakot na babala. Maaring nakatakas kayo ngayon, Markado. Ngunit ang iyong muka ay nakatatak na sa aming dambana. Hindi ka na makakabalik ng Maynila ng buo. Nang marinig niya ito, tulala lang naman siyang napatitig sa kanyang kamay.
Hindi na ito nanginginig, pero may napansin siyang kakaiba. Ang kanyang mga kuko ay nagsisimulang maging itim at ang kanyang paningin ay nagbago. Nakakakita na siya sa dilim ng kasing liwanag ng umaga. Ukloy, anong nangyari sa akin? Ba't ako nagkakaganito? Payaso lang naman ako ah. At nang marinig ito ni Ukloy, tumingin ito na may halong lungkot. Gamitin mo ang kapangyarihan ng walang paghahanda, Amos. Iniligtas tayo nito, pero ang kapalit nito ay iyong pagkatao. Ang anting-anting ay hindi sandata. Ito ay isang sumpa para sa mga hindi pa handang maging tagapagbantay. Matapos niya itong marinig, mula sa malayo narinig nila ang tunog ng maraming kampanilya. Hindi na ito mula sa sapatos niya. Ang buong kagubatan ay tila na puno ng mga anino ng mga payasong may puting muka. Lahat ng mga yon ay nakatitig sa kanila mula sa likod ng mga puno. Kailangan na nating magmadali. Dahil ang mga bisita ng mansyon ay hindi lang pala mga aswang. Sila ay mga alagad ng isang mas matandang Diyos na matagal nang naghihintay sa iyong pagbabalik dito sa ating lugar. Habang mabilis na lumalakad ang dalawa sa gitna ng masukal na gubat, ang bawat hininga ni Amos ay naglalabas ng manipis na usok kahit hindi naman ganoon kalamig. Ang peklat sa kanyang muka ay hindi na lang basta kumikibot. Tila ito ay may sariling pintig na sumasabay sa mga yabag ng libu-libong payaso na nakapaligid sa kanila mula sa kadiliman. Ukloy, anong ibig mong sabihin na pagbabalik? Taga Maynila ako eh. Doon ako pinanganak. Ngayon nga lang ako nakatapak dito sa lugar ninyo. Nang marinig ito ni Ukloy, bigla itong napatigil sa paglalakad. Kagad itong tumingin sa kanya habang nagwiwika ng mga katagang punong-puno ng katotohanan. Dahil sa mga nangyari kanina, kilala na kita. Ikaw ang anak ni Tandang Gregorio na tumakas dito ilang dekada nang nakakaraan. Hindi siya isang hamak na magikero kagaya ng alam mo, Amos. Noong 1960s, siya ang pinakamagaling na tagapagbantay dito. Siya ang may-ari ng mutya na hawak mo ngayon. At yan din ang ninakaw niya sa dampanan ng mga aswang upang iligtas ang iyong ina. Nanlaki ang mga mata ni Amos. Naalala niya ang kanyang ama. Isang tahimik na lalaki na laging may takip na benda sa kanang bahagi ng muka. Ang bahaging may peklat din siya ngayon. Tumakas siya patungong Maynila para itago ka. At ang kolorete na isinuot mo kagabi, hindi yun para sa pagtatanghal. Yun ay para itago ang tanda ng tagapagbantay. Ang amoy ng grasa ang tanging nagpapatulog sa sumpa ng iyong dugo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, biglang tumahimik ang paligid. Ang tunog ng kampanilya ay nawala, pinalitan ng isang mabigat at kakaibang presensya. Mula sa itaas ng puno, dahan-dahang bumaba ang mga nilalang na kanina pa palang sumusunod sa kanila. Hindi yun mga aswang na may mga pakpak, kundi mga tagasunod ito ng urua. Sila ang mga kaluluwa na minsang tagasunod ng tagapagbantay. Ang kanilang mga mukha ay gawa sa tuyong putik, bitak-bitak, at may nakapintang ngiti gamit ang sariwang dugo. Pagsilay niya rito, kagad niyang narinig ang tinig ng mga ito. Ibigay ang mutya. Ibigay ang mutya. Paulit-ulit itong binabanggit ng mga nilalang. Dahil dito, sa halip na matakot, kagad niyang hinawakan ng mutya. At sa pagkakataong ito, hindi na siya natakot. Naramdaman niya ang galit ng kanyang ama, ang hirap ng kanyang ina, at ang bigat ng kasaysayang pilit na itinago sa kanya. Kaya sa halip na tumakbo, humakbang si Amos patungo sa mga ito.
Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay at ang peklat sa kanyang muka ay naglabas ng isang mahabang hibla ng liwanag na hugis latigo. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, ang unang nilalang na sumugod ay kaagad na nahati sa dalawa, naging alikabok bago pa man ito makasayad sa lupa. Ang kaso lang, sa bawat paggamit ni Amos ng kapangyarihan, ang kanyang itim na kuko ay humahaba at ang kanyang balat ay naging kasing puti ng porselana. At ang kolorete na pilit niyang binura ay tila bumabalik ng kusa, pero sa pagkakataong ito ay bahagi na ng kanyang laman. Amos, pigilan mo! Kapag natapos ang pagpinta sa mukha mo, hindi ka na makakabalik sa pagiging tao. Magiging katulad ka na nila. Isang bantay na walang kaluluwa. Ngunit huli na ang babala. Sa harap nila, ang lupa ay bumuka. Lumabas ang isang dambuhalang kamay na gawa sa bato at ugat ng mga puno. Ito ang kamay ng Diyos ng kailaliman. Ang Diyos na matagal nang nagugutom. Dumating na ang anak ng magnanakaw. Isuot mo ang iyong korona. Tanggapin mo ang iyong paghari sa mga nilalang na ito. Kasabay ng wikang yon, lumabas ang isang itim na maskara na dahan-dahang lumutang sa bitak ng lupa. Kaagad itong lumapit sa kanya, pilit na dumidikit sa kanyang muka. Nang masipat ito ni Amos, kaagad siyang tumayo ng tuwid. Pagsilay niya sa gilid ng dampuhalang kamay ng Diyos, napansin niya ang mga ugat na unti-unti nang pumuputok na parabang meron itong binabalak na masama sa kanyang kasama. Amos, huwag mong isusuot. Kapag tinanggap mo ang korona, ikaw ang magiging bilanggo ng bundok na ito. Tumingin si Amos sa kanyang kamay. Itim ang mga kuko, puti ang balat, at may peklat siya sa kanyang muka na naglalabas ng nakakapasong init. Subalit sa halip na maalarma, bigla siyang ngumisi, ngunit hindi ito ngisi ng isang biktima, kundi ito ang ngisi ng tagapagbantay. Hindi ako magiging hari ninyo. Ako ang magiging katapusan nyo. Sigaw ni Amos ng may buong katapangan. Sa halip na isuot ang maskara, hinablot niya ito sa hangin at dinurog gamit ang kanyang kamay na balot ng kapangyarihan ng mutya. Isang malakas na pagsabog ng itim na enerhiya ang yumanig sa kagubatan. Kasabay ng dahan-dahang paglaho ng mga nilalang, sa galit ng Diyos, lumabas ang buong anyo nito sa lupa. Isang kawangis ng tao na gawa sa nabubulok na puno, bungo ng mga hayop at putik. Pagtayo nito ng tuwid, kaagad na sumugod ang mga espiritu ng sabay-sabay, tila isang agos ng kamatayan. Nang makita niya ito, siya ay parang naging kidlat sa bilis. Gamit ang kanyang latigong liwanag, walang habas niyang tinupok ang mga nilalang. At sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno, lahat ng kaluluwang lumapit sa kanya ay kaagad na natunaw, dulot ng kanyang kapangyarihan. Kalaunan, nang ang Diyos ay wala ng tagasunod, mabilis niya itong nilapitan, walang takot na nakipagbuno, hanggang sa maitarak niya ang kanyang itim na kuko sa puso nito. Ang enerhiya ng mutya ay kaagad na dumaloy sa kanyang peklat, dumaan sa kanyang braso, at diretsong pumasok sa pinakaubod ng nilalang. Mula sa Maynila hanggang Sorsogon, tapos na ang palabas. Isang nakakabinging pagsabog ang naganap. Ang liwanag ay naging kasing liwanag ng araw, kahit madaling araw pa lamang. Ang buong mansyon sa malayo ay gumuho at ang mga aswang na nagtatago sa dilim ay naging alikabok sa tindi ng presensya ng dalisay na kapangyarihan ng tagapagbantay. Kalaunan, nang dahan-dahan ang humupa ang usok, ang kagubatan ay tumahimik. Wala nang mga nilalang, wala nang Diyos ng kailaliman.
Habang payapa ang paligid, si Ukloy ay nakahandusay sa damuhan, hinihingal pero buhay. Hinanap niya si Amos at sa gitna ng sapa, nakita niya ang isang figura. Nakatayo si Amos ngunit hindi na siya gumagalaw. Ang kanyang buong katawan ay naging purong puting porselana. Ang kanyang muka ay nakapako sa isang payapang ngiti. Ang ngiti ng isang taong nagtagumpay sa kanyang tadhana. Ang peklat sa kanyang muka ay naging isang ginintoang bituin na kumikinang sa ilalim ng unang sinag ng umaga. Hindi na siya makakabalik sa Maynila. Hindi na siya muling magpapatawa sa Quiapo. Siya na ang bagong estatwa ng bantay sa paanan ng bulusan. Ang pananggalang na hinding-hindi na muling mabubuwag ng kahit na anong dilim. Nilapitan ni Ukloy ang estatwa at iniwan ang isang kupas na parte ng damit niya sa paanan nito. Salamat, Amos. Ang iyong pagtatanghal ay hindi ko kailanman makakalimutan. Pag-alis ni Ukloy, isang huling ihip ng hangin ang dumaan sa kagubatan. At kung pakikinggan itong mabuti, maririnig ang isang mahinang kalansing ng kampanilya. Isang huling biro mula sa payasong nakilala niya. Dumaan ang mga araw, unti-unti nang bumalik ang buhay ni Ukloy. Hindi man naging maganda ang pinagdaanan, masaya siya sa naging resulta. At para maiwasan ang anumang banta na hindi inaasahan, nagpatuloy ang kanyang pag-iikot. Lahat ng bakas ng mga nilalang na dumakip sa kanya ay kanyang binalikan para makasiguro. Kahit nababahala, muli niyang pinuntahan ang mansyon na gumuho. Doon, nakita niya ang mga itim na alikabok, isang senyales ng minsang pag-iral doon ng mga nilalang. At sa loob ng ilang buwan, nang masigurado niyang ligtas na ang lugar, tsaka siya bumalik sa paanan ng bulusan. Bagaman estatwa na si Amos, hindi niya ito iniwan. Nagpasya siyang manatili sa gilid ng sapa kung saan naroon ang rebulto nito. Doon siya nanirahan at kahit malayo siya sa kabihasnan, pinilit niya roong mamuhay ng payapa. Hindi man naging madali ang buhay, aminado siya na naging masaya siya sa kinalabasan. Sa pagdaan ng mga araw, palagi siyang bumibisita sa estatwa ng kanyang kaibigan. At habang tumatagal, napapansin niya na ang estatwang iyon ay unti-unting nagkakaroon ng bitak. Inakala niya na normal lang ito, pero kalaunan bigla na lang itong gumuho. Maging siya man, nalungkot sa kanyang mga nasaksihan. Hindi niya inaasahang ang estatwa ng kanyang kaibigan ay magtatagal lamang ng ganoong kadaling panahon. Gayunpaman, sa halip na manlumo, pilit siyang nagpakatatag. Alam ni Ukloy na kahit wala na ang estatwa, patuloy pa ring mabubuhay si Amos sa puso niya. Hindi nagtagal, ang paninirahan niya roon ay umabot na rin sa sukdulan. Dala ng matinding kahirapan, napilitan siyang mamuhay sa baryo. At dito, natagpuan niya ang panibagong pamilya na umalalay sa kanya hanggang sa pagtanda. Magmula noon, si Ukloy ay nabuhay na ng payapa. Mapait man ang kanyang mga naging karanasan, sa bandang huli ay nagkaroon ito ng magandang wakas. At para makatulong, ginamit niya ang kanyang talento sa panggagamot. Sa pamamagitan ng mga donasyon, ito ang naging sentro ng kanyang hanap buhay. Magpahanggang ngayon pinuno, si Ukloy ay nananatili pa rin sa lugar, nanggagamot at namumuhay bilang isang simpleng magsasaka. Kung titingnan siya ay isang inosente lamang na matanda, ngunit kung susuriin ang kanyang buhay, may malalim siyang pinagmulan. At kabilang narito ang tungkol kay Amos, ang huling tagapagbantay sa Bulusan, Sorsogon.